Mga idol, atin pong pag-uusapan ang maging debut fight ni Manny Pacquiao sa Rising Promotion at ang next na kalaban ni Roy Jones Jr. na isang MMA fighter pero bago ang lahat, maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol. Therry pag-uusapan na natin. Matapos pumirma ng ating pambato na si Manny Pacquiao sa Rise in Japanese Promotion ay lumabas na ang balita kung sino ang unang makakalaban ni Manny Pacquiao ayon mismo sa Tokyo Sports at isa sa matunag na pangalan ay walang iba kundi si Kota Ibushi ng Bansang Japan. At ang naturang laban ay under preliminary stage of negotiation pa lamang, at ating matatandaan na ito ang maging pangalawang exhibition fight ni Manny Pacquiao matapos mag-retire sa pro boxing, at ang huling nakalaban niya sa exhibition fight ay DKU kung saan nanalo siya dito via unanimous decision. At para sa kaalaman ng marami, si Kota Ibushi ay isang professional wrestler sa bansang Japan at kabilang din siya sa All Elite Wrestling last year at wala pang experience sa boxing, kaya kung sakaling matuloy man ang laban ay mas liyamado pa rin si Manny Pacquiao kung boxing ang pag-uusapan kahit na sabihing matangkad at malaki katawan ng kalaban. Malakas man sumuntok e eh kung mabagal naman ay kayang kaya ni Pacquiao yan wag lang siyang mapuruhan dahil tulog ang abutin niya. At si Kota I. Busey ay may edad na 40 anyos at may height na 5 hanggang 11 at may timbang na 198 pounds ay kilala sa New Japan Professional Wrestling, at sa kasalukuyan ay wala pang pahayag ang magkabilang panig sa naturang laban, kaya abangan na lang natin ang susunod na balita. Dahil sikat pa rin kahit wala na sa pro boxing ay marami pang nakapila na gustong kalabanan si Manny Pacquiao, nandyan si Jay ani, ex-champ Anthony Mundine, ex-champ Kel Brook na mahilig sa cocaine, andyan din si Conor Ben na dalawang beses positive sa illegal substance at ang panghuli ay ang paradigm sports ni Odi Etar na may kasong haharapin na March 3. At sa pangalawang istorya ay ating pag-uusapan ang maging laban ni Roy Jones Jr. at Anthony Pettis. Ating matatandaan na naudlot ang laban ni Roy Jones kontra sa bodybuilder na si Robert NDO Champ Wilmot gaganapin sana nung January 28 at iri-reschedule na lang sa May 13, kaya ang kakalabanin muna ni Roy Jones Jr. ay si former lightweight champion Anthony Pettis para sa 8th round professional boxing match ngayong April 1 sa Pfizer Forum sa Milwaukee, Wisconsin. Ang 54 na si Roy Jones Jr. ay dating 4 Division World Champion na may kabuang record na 66 wins 9 losses and 47 wins by knockout ay matagal nang nagretiro sa professional boxing since 2018 at isa itong Boxing Hall of Famer at isa sa mga nakalaban niya sa exhibition fight ay kapwa niya boxing legend na si Iron Mike Tyson. At si Anthony Pettis naman ay may edad na 40 years old at dating UFC lightweight champion since August 2013 hanggang March 2015 na may record na 25 wins and 14 losses ay hindi pa nakaranas lumaban sa pro boxing, kaya alam na this. Si Roy Jones Jr. pa rin ang may advantage sa naturang laban at ang tanging problema lang ay kung kaya pa ba ni Jones sa edad na 54 na lumaban at makipagbasagan sa mas bata pa sa kanya ng 14 years. Kaya abangan na lang natin ang sagupaan nila sa April 1 at hanggang dito na lang mga idol.